to YouTube. Welcome back to our channel. Ang apat si GB Fitness Coach. Ngayon din sa video na to, nais ko lang ipakita sa inyo kung anong magandang gawin sa isang gym, lalo na pagbago ka. Yung kumbaga yung mga programs na pwede mong gawin, lalo na pag first timer ka sa gym. Nandito tayo sa isang gym somewhere in Manila. Nagpaalam tayo para lang mapakita sa inyo to. So ngayon din sa video na to, meron akong kasama, tropa ko sa gym. Alaris, pakilala ko lang. So sasamahan niya tayo, pakita yung ibang mga program na gagawin natin for today. So ngayon, bago natin simulan yung video, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, share, saka pag-hit na rin ang notification bell para just in case mag-release kami ng bagong content ni Shirley, at least malaman niyo agad. Ito na yung video. So first program natin is dumbbell floor press. Mas maganda siyang gawin pag nag-i-start ka pa lang sa gym kaysa sa bench press. Kasi mas stable ka, then magiging stable din ang arm mo lalo na pag minabababa, masusupport ka ng floor. Pagtingin mong nakuha mo na yung form and stable ka na, pwede ka na mag-proceed sa bench. Next program natin, seated squat. Maganda siyang gawin lalo na pag nag-i-start ka pa lang dahil supported ka ng chair. So makukuha mo yung form ng squats habang hawak mo yung dumbbell as weight. Pwede namang gumamit ng bar pero mas prefer ko muna yung dumbbells na gamitin para at least control nyo muna yung motion saka yung form makuha yung muna. Next program, assisted dumbbell row. Mas maganda ang gawin to lalo na pag starter ka para at least nakaalalay muna sa form nyo. Then pagka may enough back strength na kayo, pwede nyo isang gawin ng walang bench. So next program natin yung hip bridge. Maganda to para sa glutes saka sa hamstrings. Lalo na kung sa gym na napuntahan nyo is wala kayong leg curl machine. Mas preferred ko medyo elevated kasi para mas ma-challenge yung hamstrings ko. Pero you can do it on the floor din if you want to. Next program natin, face pull. Maganda siya para sa back muscles natin, lower and middle trap saka sa rhomboids. Last na program natin is ladders. Maganda sa pang cardio and agility training. Mas na-recommend kong mag-cardio sa ladders kasi para at least mind and body connection. Iniisip mo yung steps mo, then hindi rin siya nakakainip gawin. Marami rin variants ang pwedeng gawin sa ladders. So if nagsawa ka sa isang variant ng motion, pwede mong gawin yung iba pang mga movements. Then progress as you go stronger para at least mas ma-challenge ka pa. Matinapos yung video. Sana nagustuhan niyo yung mga tips and advice ko sa mga, lalo sa mga first timers kung ano yung mga program na dapat gawin. Ngayon, kung hindi kayo sigurado sa mga gagawin nyo, kung merong coach sa gym na pupuntahan nyo, please do try to approach them. Then ask nyo kung tama ba yung form nyo. As hindi kayo magpa-coach sa kanila, ask nyo lang kung tama yung ginagawa yung form para at least ma-avoid nyo yung injuries. Hanggang sa muli, paalam!